Ito mga ka-GM, bali nagpalit tayo ng wheel hub bearing assembly dito sa ating Toyota Hiace na ginawa. Yan, Hiace van. Bali ito, pinalitan natin ng wheel hub bearing dito sa pangharap, left and right ang pinalitan natin mga ka-GM, no? Ito yung ito yung luma natin, no? Yan, kung makikita po ninyo, yan, maingay siya. Yan, humming noise, crawling noise. Yan, so bago na siya ngayon mga ka-GM, at huwag pong kalimutan na paki-like and subscribe yung aking YouTube channel, at paki-pindot na rin po yung notification bell para updated po kayo lagi sa ating mga video na i-upload.